Yan. Kaya na kami. Papunta na kami sa Panganiban. Let's go. UNC, shoutout sa mga taga UNC. Grandmaster Mall, Naga City. Sa Grandmaster Mall, siyempre. Lang kayo dyan. Right lang tayo. Sentro Naga. Doble ingat tayo sa mga ganitong lugar kasi madaming tumatawid. Ayan. Kaya sa may market. Diyan kami bumibili ng na sampalo ko diyan sa New TH Trading. Diyan kami bumibili ng sampalo. Market tayo. Ayan. May mga prutas dito. Ayan, mga fresh na prutas. Sarang mangga, may orange, may dalandan, may banana. Ang pinakamatanda dito Garmas saka yan UN Commercial, mga bilhin ng mga damit. Tayo pakasay dito sa sentro ng Naga mga dami mga bilihan ng mga may Jollibee rin dito, cellphone accessories. Dyan ang mga nagutom kayo, punta lang kayo dyan Siyempre, tayo sa ito pang Plaza Quezon. Ayan. Plaza Quezon mga tambayan dito. Ayan. Mga sa pagpiesta naman dito Plaza Quezon, Naga City. Ayan, mga tambayan dyan. Kaya Peña Francia di ba? Sa stage nagaganapin yung mga mga event. Sa yun din may din motor trade dito Plaza dito bali po. Sa Quezon, umikot lang tayo. Plaza. Tayo dito. Tayo ng Panganiban. Maraming mga bangko dito daming bangko dito sa lugar na to. Ayos dito na. Bangko. Dahil bangko ng PS Bank, yung sarado lang. Yung mga bilang ng bisikleta Dakuda Cycle Center. Naga River, Marinis, Naga River. Okay. Shoutout sa Expert Moto Parts. Bigiro. Masuk dyan sa Bigiro.
Sabaan ng Panganiban. Ayan. Hindi tayo nakapag-vlog dito eh. Ayan, punta may shell din dito. Bago lang yan. Hindi tayo nakapag-vlog dito sa lugar na to. Panganiban ride. Mga bilyan ng mga motor nandito rin. Mga bangko nandito rin sa Panganiban ride Naga City. Dati dito nung nagtatrabaho ko sa LBC, dito ang area ko eh, sa lugar nito.